Oo, bagay. Oh. Oo. Simba ka ngayong ano ha. Pasalamat ka kay Lord dahil binigyan ka ni Sir ng ayuda na kaunti. Nagpamarienda pa siya. Hindi, picturean mo muna, sir. Pagkikitaran mo natin. Ayan. Picturean na Ganyan, oh. binigay mo Pakita yan. mo. Oh. Okay na yan. Paano ba to, Sir? Okay na yan. Video lang. Pangat yung putol. Picturean natin nila. Picture natin, picture. Oh, yeah! Anong picture nila? Tapos pa-develop ni ate na dalawa sila. Ay ni kuya. Okay na. Kanya! O kaya na si Toto. Oh. Saan ka ba galing to? Sa bali to. Bali to eh. Puno-puno ng ano mo ah. Haba. Ayan. Oh, ang ganda ng ano mo ah. Videoan ka niya, yan ay sapatos. Kaya na pa kita hinihintay eh. Saan ka ba galing? Laki na patingin ang sugat mo. Magkano ang kita mo dito? Ang dami mo ng kita pala. Puno-puno. Grabe. Hindi lang higit yan, pero Yan na lahat. Kaya na pa ako naghanap sa'yo eh. sa bali to, sabi ko, antay lang ako. Oh. Sa Kasi dala ko yung mga regalo para sa'yo. Ayan oh. Sapatos. Dapat hindi mo kasi namin sa doon. Gagamutin natin. Gagamutin natin yung sugat mo. Ha? Kasi para maano na yan. Galing kayo ba ko? Oh, sa taas ng overpass. Saan mo nahanap kuya? Doon. Bali to. Bali to. Isa sa bali to. Ayan oh. Ningal ako. Oh, ang dami yung pera oh. Maswerte na Toto oh. Ingal. Skarte ko. Sige, bilangin mo yung ano mo muna. Magkano kita mo? Grabe. Ay, pariya ko no. Ang dami ah. Ang malakas kita. Gayan. Ji, Oh. paano, Ji? Ayan, sige. Tulungan mo sa. Mapupuno na yun oh. Dami ah. May pang... Huwag dyan. Napupuno na yung ano niya. Lagay mo, Ji. Di ba nga tapos eh? Oo, dukot mo, Ji. Bolo ko dyan. Nanay ako dito eh. Wow, grabe. Abot na ba ng 1,000 yan to? Wala pa. Ito pa oh. Dukot mo nga. Gihirap ako dyan. Ayan, ang dami. mahirapan. Yan. Ayan, dukot mo lagay mo dyan. Ate oh, pili mo ng bigas to. Oh, ang dami. May pambili na ng bigas. Saan yan? Lagay mo dyan. Ayan oh. Akin na to. Uy, wag yan. Wag yan. Pambili na ng bigas. Bili na kayo ng bigas. May panghanda na sa New Year. Sir, Ha? ang ganda namin, sir. Kaya nga yun. Ang dami, sir oh. Ang dami oh. Ito, manahulog pang 20 oh. Sabi siya, marami pa ng tao eh. Wala na nga eh. Diba? Antay-antay. Antay kayo. Oo. Daming bagsing ko. Dito si sir. Kailan pa yan dito? Kaya na pa ako naghihintay sa'yo eh. Saan kita sa overpass? Saan ka ba nanggaling? Bali to ako eh. Hinahanap kita. Andun daw siya kanina sa taas. Sabi Kanina? ko pa, Tapos, Tumawid na pala siya doon. Tumawid na ako. Oh, lagay mo dyan. oh, ang dami ng pera ni Toto. Lagay mo dyan. Ay, isa-isa. Hindi mo makukulog lahat yan. Go. Kaya na kasi. Ako na 20. maguhulog. Nahirapan ka na nga sa kalagayan mo. Ayaw mo pa tumulungan eh. Para hindi hulog lahat eh, no? Ay, salamat. Takot yata eh. Oh, ano na yan? Ano? Ano nangyari? Wala. Nagamutin na natin yung sugat mo eh. Tingnan mo. mo ako doon. Ano mo? Huwag na rin ako. Barin mo pa rin, ano pati break. Dito na pag nasara-sara nyo. Ilipat na yung ibon. Barin mo lahat. Ito, tingnan mo nung ano natin nga, gamutin natin. Yan. Ito, wala na ba iba dyan? Wala na, sir. Yan lang ba? Wala na. Sige. Ayan. May mga gamot ako dito eh. Nagamutin natin. Video mo nga ito. Dito mga kung saan.
Nakikita ba? Pa ganyan. Ganyan na lang. Ganyan, no? Kasi gagamutin natin to. Ang laki na. Masakit ba? Sakit hindi. Dexter. Masakit hindi. Hindi. Uy, video, yan mo nga, i-edit mo. Yan mo ga. Wala akong tuwala dyan. Kupal na. Sarap. Tingin pang adobo dyan. Adobohin Ito, sa natin. kabila, ito. Ubarin mo na lahat. Sarap. Ito pa pala. Grabe. Wow, sir. Sakit ba? At hindi pa nga akin dyan eh. Likod eh. Ito. Ang laki na, dugo pa to. Takot naman ito. Hindi masakit? Hindi, maapdi lang. Happy ba? Hindi. Alcohol, binubusan mo alcohol. Binusa na yun. Alin? Ako, tuwala dyan. Dito sa kabila, ito. Yan, no. Hindi na ba maano to, maganon? Matigas na talaga to? Ayaw na talaga, no? Ayun na yun, sir. Ito, ganyan na talaga yan? Ganyan na yun, sir. Sarap niyan putol ah. Sino na yun eh? Masakit ba? Hotdog yan. Grabe. Puwet naman, puwet. Mamaya na. Kuha niya yung baso mo. Hubad ka dyan. Inom na soft drink, sir. Sige. Maya. Lagyan natin lang ano. Dito tayo. Nilangaw na, oh. Ang sumamanigaw. Sir. Nakatingin ka. Wala. Ano yung babae sa tulay putol? Bumalik. Sabi ni tatay, takot na nga sa maligo eh. Bakit? Hindi naman yung galon dito, hindi na nakabalik. Sa iba kong nata, hindi na lang yung Ayan. galon. Hindi. Ando sa baba. Tatay? Ayan. Sir. Masakit to? Hindi. Yung babae, bumalik. Dinalikan si Pogi. Pogi. Dito na naman. Mas matindi yun na sa puwet. Bakit malaki ba? Oo. Kasama pigsa. Sinabunan mo na dapat yan. Mainit na tubig dapat dito eh. Oo. Puso. Sir. Dapat binalihan mo na ng mainit na tubig yan. Para gumaling. Maligam-gam. Yung taon to. Ugali Di bukas, niya, iwan ko to sa'yo. gas. Iwan ko yung mga gamot na to ha. Ikaw na lang magamutin mo yung sarili mo. Kasi Hindi marunong sir eh. unahin bago ka lumabas, bago ka manglimos. Yung sabon niya yan, bakit hindi na... Di bago siya manglimos, dapat Oo. siya. Gamutin niyo muna to. Kasi Gusto yun eh, kinakalkal eh. yan oh, dumudugo na oh. Ito. Oh, sa puwet, Sa kabila pala oh. Tingnan mo. Yan. Ano ba? Oo, ano. Kaya alas 6, maliwanag na dito. To. Ito sa kabila. Doon kayo. Kayo na mo na Basta si ba? Dudong. Doon kayo. Sabi namin. Saan nyo na si Dudong. Ayaw naman ni Dudong yata eh. Lipat mo rito, hindi natin makita ng camera eh. Dito. Yan. Nadali mo bata. Yan. Itong laki oh. Sa tindi yan. Ha? Ano yan? Ano, sa gabi, dira sa mga pasok. Ito. Anuhin mo to. Bukas, bago ka umalis, anuhin mo ha. Baka na sir. Tumatay. Dagyan mo ng gamot. Ito may gamot na ako. Maraming gamot dyan no. Para mawat mo tuyo to. Kasi nilalangaw eh. Sila lang, lalaki.
Sa Jay, kabila. nandiyan mama ko, Jay. Wala. Third eye ba? Yan. Te. Ayaw niyo maniwala may aswang doon. Saan? Gitna. Meron dyan, katitira nila kulot dati. Sa kabila. Sa puwet. Sir, sa puwet. Sir. Yung sa puwet, ano natin? Sige na, huwag ka mahiya. Di ba? Oh, te, talikod ka muna. Talikod ka muna kasi may gagamutin Ready namin na kayo? yung puwet. Gagamutin namin yung puwet Ay, ni Toto. Sir, ipatanggal, Jay. Aray ko, rin. Ito tanggalin mo. Oh. Tanggal na yan. Ito lang matanggal mo. Yan. Huwag mo pakita sa ano. Anong tingin niya maglaki po? Ah. Yan. Kaya kadiri po Uwi niyo. Hindi ka ganyan na. Uwi niyo, ha? Sige, sige. Kadiri ang puwet. Wala na, na. Ayak ang itim. Ang laki ng butas to. Yan, Jay. Tagro ka, Jay. Hello, barang pa, Jay, ha? Ayak, kita ko itlog. Grabe na to, ang laki to. Oo nga, sir. Masakit ba? Aw, abay, masakit. Maliligo ka kasi. Maligo ka araw-araw. Dugo pa naman yan sa halo. Yan. Pag naupuan niya yan, nadugo. Sarap. Nilaregla. Laki ah. Tang ina yan. Ayan, langgunisa. Oh, langgrisa. Wag na nating lagyan ng ano. Na? Ay, sir. Okay na yan. Ah, Ah, sabay inupuan. Masakit ba? Agad yung putaragis ka. Yan. Grabe, yan nilangaw na. Ah, takpan nga natin konti. Lagyan natin ng ano. Hindi langawin. Kalagang ng gamot. Lagyan mo, hawakan mo to. Lagay. Lagyan natin ng ano. Ganito oh. Yung alcohol. Yasa. Hindi, alcohol. Wag alcohol kasi ano yun. Takbo yan. Ang tarakbo eh. Takbo yan, di ko putol. Nahulog ako, sir. Ay, wag na pala ano yun to, takpan. Hindi, takpan mo yung ano, butas. Lagyan mo ng ano yun, sir. Mamaya Oh. paggaling niya, tingnan mo, kutkutin na naman niya yan. Huwag mong kutkutin to pag gumaling ka na to. Kaya nahanap yung soft drinks ko tayo. Sinalilip-silip. Damihan natin para yung langaw hindi maano. Tama na siya. Maligalig po yung siya na. Hindi yan, ano, hindi yan nakapalapag. Yan. Ito, iwan ko to sa'yo. Tapos ikaw na maggamot ng sarili mo ha. Magwa kulay na tubo eh. Ayun. Ang laban. Beta lahin. Ito, bigay ko sa ito. Ha? Ba? Ikaw na lang magamot. Ano? Kasi, Kaya ha? ka pa daw, te. Ayusin mo tong ano mo kasi. Wala na. Okay na yan. Asan yung tutag yan? Dati may sugat yan dito si Toto eh. Saan yung wala lugat yun, mo to? sir. Wala na. Ay, ito pala oh. Ah, Ito yun, di ba dati? ikaw. Ay, wala na. Ito po yung isa. Oh. Ito yung mga sugat-sugat niya eh. Yung sa likod mo. Wala na, sir. Dito dati maraming sugat. Sa likod nga konti. Ganun ka. Tingnan natin. Wala na, sir. Yan. Dito marami to sugat dati dito eh. Dati sa puwet. Ito yung ginamot ko. Yak, wait, talakan siya. Yan. Wow. Wala na oh. Tuyo na pati yung dito. Yung sa ano mo? Ang dami ng ano eh. Wala na, sir. Ito yun, Dati sir. yung sa tinga mo. Na ano to eh. Tenga na ng Oh. demonyo yun eh. Dati yung dito na bulok to eh. Tsaka dito sa ilong niya. Tayo ngayon, dalawa, sir. Oo, kabilaan yun di ba? Tsaka yung sa mata mo dito. Ngayon wala na. Pabalik ako dito mga next week. Tingnan natin kung ano to ha. Ito pala oh. Tingnan natin. Lagyan mo nga to. Oh, wow. Sir, Albert ko na to, sir. Para video ako lagi pag ginagamot siya. Ibigyan yung puwet niya. Oo, pati yung puwet niya. Yan. Okay na. Hawakan mo to. Kasi may bigay tayo katuto na ano. Regalo. Hawakan na tapos picture. Ano ba yun? Ah.
Duk, sa malayo para makita. Wow. Ito. Subukan mo. Ay, ano ba yung nigas mo? Subukan mo kung kasya sa'yo. Oh guys, Kasya yata. yun na po yung binibigay ni Kuya. Galing ang Saudi Arabia. Tumawa pa yung may-ari. Galing pa USA yung damit. Ka-t-shirt. Wow. Kasya ba ito sa'yo? Sa'yo ka nga. Sir. Tali naman. Kasya. Tali naman yan eh. Malaki ba no? Malaki-laki yan, sir. Ayos na yun, sir. May tali Sa na. akin yan. Sapatos. Ito. Ay, Pokemon kayo po. Binato yung ba? Oh, ito. Kasya sa'yo? Dapat nga talaga, naligo ka muna, tapos note mo na ako. Mamaya suotin mo to ha. Maligo ka, titingnan natin kung bagay sa'yo. Tapos pa-picture ka Dapat na. mag-pampers ka. Yan. Oh, para hindi tapusin yung puwet mo. Oo. Sugat yung anong puwet mo, di ba? Saan ka ba maliligo? Maligo ka, mamaya para matingnan natin. Sa tulay. Yung medyas mo pala. Wow! Wow. Yung medyas na kompleto. Sir. Para mag-basketball ka. Meron. Okay na, sir. O diyan, ang baso mo. Uy!